Samantala, bago pumanaw ang isang ginang po sa Malasiki, Pangasinan, inireto muna po nito ang kanyang maiiwang mister sa isa sa kanilang kaibigan na babae. Sa panayam po ng IFM News Dagupan kay Reynaldo taong 2022 nang pumanaw po ang kanyang misis dahil sa cancer sa dugo. Sabi niya sa akin, asawa pag nabiyudo ka, sabi na, yan na lang ang ligawan mo, sabi niya, kasi masipag, sabi niya. Siyempre ako naman, kasi wala akong iniisip na mga ganun. Nagalit ako sa kanya. Aniya, noong nabubuhay pa ang kanyang misis ay nabanggit nitong ligawan na lamang ang isa sa kaibigan nila na si Rizalina sa oras na mabiyudo ito. Natuluyan ng pumanong misis ay nakaramdam ito ng kakulangan sa buhay at sinubukan na sundin ang nais ng kanyang misis na ligawan ng kanyang kaibigan na si Rizalina. July 2022 naman, namatay yung asawa ko. Tapos nung namatay siya, yun nga, naisip ko din yung mga sinasabi niya sa akin. So parang sinachat ko ito. Tapos binalita ko sa kanya na namatay yung asawa ko. Hindi naman siya natuwa. Tapos blinak nga niya ako ng ilang buwan, siguro July to September. Nung una'y blinak pa umano ni Rizalin sa social media dahil sa kakulitan nitong makibalita, ngunit kalaunay pumayag ito at maging magkasintahan na rin ang dalawa. Tapos nung nagparamdam siya sa akin, sinabi ko sa isip ko, wala naman siguro masama kung magre-reply ako sa mga chat niya kasi nangangamis ka. Tapos siya nag-reply ako sa kanya, tapos sinasabi ko sa kanya, alagaan mo sarili mo, mga anak mo, andyan para sa'yo, ganun. Hindi rin umano na maiwasan na makarinig ng opinyon mula sa ibang tao ukol sa kanilang umusbong na relasyon, ngunit may basbas na umano ito ng tatlong anak daw ni Reynaldo ng kanilang pagsasama at umaasang aalagaan ito ang kanilang ama gaya ng ginawa ng kanilang yumaong ina. Siyempre kayo naman yung makikisama, sabi nila. So sige, salamat po ka, sabi ko. Tapos tinulungan naman nila ako nung nangigan ako. Mati naman silang tatlo. At sila na nga yung naghanda para sa amin. Ngayon, nagpapatuloy ang paghahanda ng dalawa sa kanilang paparating na kasal na magaganap sa susunod na buwan. IFM News. IFM News. IFM News.